Welcome back mga moms at for the second part ng activities namin dito sa Halong Bay. Yan, sasakay kami ng boat or magkakayak. So yung dalawang option pwede mong pagpilian. At dahil hindi naman kami marunong lumangoy at ayaw namin mabasa, magbo-boating tayo. Let's go! At bago ka sumakay sa kayak or dun sa boating, syempre kailangan mong mag-life jacket para safe. Si Jay, Ren, Van, and Ella. So ayan na, mag-start na tayo ng ating boating. Hi! Hello! So after that, meron kayong dalawang option na pwedeng pagpilian dito. It's either mag-boating kayo or magkakayak kayo. Yan. So sa kayak, kayo lang yung magpepedal. So mahirap unless sana yung inyong katawan, no, para tawag dito, paganahin yung inyong mga braso at hita. So tingnan natin kung ano yung nasa loob ng cave. Ayan, papasok na tayo ng cave. So titingnan natin. This is like parang kaparehas siguro siya ng underground river, pero syempre iba rin yung sariling sa atin. Ayan. Yan yung mga nagkakayak. So, ayan, nakakapagod yun kasi ikaw yung mismong ng sarili mo. Tapos, kapag tumaob yung bangka nyo, well, may tendency mabasa ka talaga. No? So, this time, ang dami pa rin turista. Ayan. Papasok tayo sa loob. Tatagos tayo dito sa kabilang part ng dagat. Ayan. Hello. Wow. Ibig sabihin, uabot yung tubig hanggang dyan sa green na yan. Na? Yes. Ang taas niya. Taas yung tubig. So, pwede mo mahawakan yung yung nakakisame niya. Kaya lang, bawal ka mag-boating kasi mataas na siya, diba? Ayan na. Wow! Malabas na tayo. Ito na. Wow! Alam mo, no wonder bakit talagang kinilala rin siya ng UNESCO. Dahil napakaganda rin niya talaga. Just like in the Philippines. Pero syempre, may kanya-kanya silang mga style and, diba? Oh! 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 Opa! Take care! Wow! Yan yung kanina, diba? Bumangga tuloy siya. Hindi natin nakuwanan, mga marites. Opa, yun po! No! Gensya na! Kala nyo Iba galing. Medyo na sila ang mga babae at saka medyo may edad kaya nila. Kasi baka sanay sila na ginagawa yung pagkakayak. Wow! Ang ganda! Ang ganda ng mundo. Sarap pag ikot-ikot ng ganito. Oh my God. Haya, sige. Haya, sige. Oh, hawakan mo sa ulo. Hawakan mo. Oh, sige nga, hawakan mo tenga kung matapang ka. Charot. Nag-away. Oh. Oh, ayan. Oh, sige. Oh, ayan na. Oh, meron pa dun sa kabila, oh. Every night in my dreams, I see you. I feel you. Parang gaganyan din tayo pabalik mamaya. Oo. Subukan niya na dito ako sa harapan niya. Ano ka to? Habibi? No, it's Habibi. Yep. So sweet. Oh, hi, beautiful ladies. Ayan, para mga Pinoy yan. Mga kidinil. Oh my God, may nalaglag. Ang lamig ng tubig. Ah! Oh! Oh! Oh!
Ayun, may nalaglag. My God, alamig ng tubig. Oh my God, that's really cold. Kaya ayaw naming magkayak kasi malamig. Oh, napapalibutan na tayo ng mga pirata. Oh. Oh, we have our friend, a whole new world. A new Fanta. Hi! Hi, baby! Oh, see? Sino? No, they don't have any choice but to swim going back. It's so cold. Iano niya kasi. Oh my God. Ang lamig ng tubig. Ayan na sila. Oh, do the rescue. You can do it. Na. Nga? Malamig? Hindi ako naniniwala. Tikman mo nga, Gren. Ayan na. Natapos na po yung aming pamamasyal dito sa loob ng Hangluon. Hangluon? Hangluon. Hangluon Cave. Ayan. So, pabalik na kami muli sa aming cruise ship. Ayan. Yan ang magkahati din sa amin pabalik ng Pilipinas. Ilang araw tayo na. Ayan na. So, we're here na. Ay, mauuna tayo, Gren. Go, Gren. Take care. 1 by 1, 2 by 2. Everybody in the club. Go up. Sister dito sa kabila. Mami, slow down. Slow. Take your time. Thank you. Yes. Welcome. Oh, you can. So we're done na our activities in Walong. Thank you so much.